Ayun na nga guys. Last time, nag-iwan ako ng 2 tanong. 3 yun. Yung palang pangatlo ko na i-post, yun yung tanong sa 1. Kaya ngayon, 2 lang sasagutan ko. Samahan nyo ako mag-solve. Ang given natin ay y is equals to square root of 5 minus 6x. Parang kamukha lang ito last time nung ginawa natin. Find out the derivatives. dy over dx. Una natin gagawin kamukha ng nakaraan ay tanggalin muna natin yung radical sign. Gawin muna natin siyang exponential. Giging 1/2. Then, multiply na natin sa d over dx. And then, mangyayari ay dy over dx. d over dx. Raised to 1/2. Power rule lang yung gagawin natin. Bali, ang u mo dyan, itong buong equation na yan. Then, magiging dy over dx is equals to 1/2. Kopyahin mo lang si u. Then, 1/2 minus 2 over 2 ulit para mas madali. Tapos, ano daw yung derivatives ng u? Derivatives ng 5, 0. Minus, derivative na itong 6. 6x ay 6. Tapos, magiging dy over dx. Tapos, cancel lang natin ito. Magiging negative 3. Negative 3, 5 minus 6x raised to negative 1/2. Ang bilis lang, di ba? Sunod natin gagawin para maging proper siya. Lalagay lang natin sa baba yung sagot. Magiging dy over dx over negative 3 square root of 5 minus 6x. Yan ay sagot. Sunod nating given naman ay, burahin ko na. Parang ganyan lang din. Magiging y is equals to cube root of 2x minus 7. Ngayon, ulihin muna natin. Tanggal natin radical. Again, 2x minus 7, 1/3. Then, multiply ulit natin sa dy, d over dx. Magiging dy over dx. Tapos, magiging dy, d over dx, 2x minus 7 raised to 1/3. Then, dy over dx. Baba sa exponent. Kopya si u. Exponent minus 3 over 3 multiply by du over dx yan, di ba? O derivatives ng u mo ay 2. Derivatives nito 0, hindi ko na inilagay. Magiging dy over dx is equals to 2x minus 7 2/3 over 3. Gagawin lang natin proper. Magiging dy over dx is equals to 2 over 3 cube root of 2x minus 7 squared. Sagot natin. Diba madali lang? Saglit lang.
At dahil mahaba pa oras natin, bibigay pa ako na isang example. Ganyan lang mag-solve. Hindi na siya masyadong step by step yung ginagawa ko. Hindi ko na pinakikita din i-distribute yung d over dx. Okay na. Para makarami tayo. Subukan natin maka-up. Next naman ay y is equals to 3x squared minus 4x plus 1 raised to 5. Ayan. Then, multiply natin sa d over dx. dy over dx ulit na hanap. dy over dx is equals to d over dx 3x squared minus 4x plus 1 raised to 5. Power rule. Magiging dy over dx tapos baba sa exponent 3 kopya cu 4x plus 1 5 minus 1 multiply sa u. Ano ba u natin? Diba ito yun? I-derive mo lang siya. Then magiging 3 tapos power rule lang gagamitin mo dyan. Baba mo si 2 tapos minus kay exponent na 1. Ito na yun. Minus derivatives nito magiging 4 lang. Tapos derivative ni constant 0. Ito na ilalagay. Then magiging dy over dx equals sa 5 raised to 3x squared minus 4x plus 1. Dito madalas may nagkakamali. Hindi na na-derive yung pinaka-u. Then magiging 6x sige 4. Ayan. Then, para mas simplify natin yung problem natin, magiging, dapat tinitingnan nyo kung mas simplify yung problem. Magiging dy over dx is equals to 5 3x squared 4x plus 1. Ano common dito sa dalawa? Diba pwede pa silang divisible by 2. May factor sila na 2. Then magiging 3x minus 2. Kahit i-multiply mo ganun pa rin. Ito na yung multiply mo doon. Magiging sagot dy over dx is equals to 10. Tapos lagay lang natin to sa unahan. 3x minus 2. Oops. Ito pala. Nakalimutan ko ilagay exponent. Magiging 4 to. Minus 1. 3x squared minus 4x plus 1 raised to 4. Ito na yung final answer. Plus 1. Ito medyo kakaiba. Find daw si square root ni 7 plus square root ni 3x plus 1. Ayan. Dalawa yung radical mo. Yung equation mo bale, naka-square root yung loob na naka-square root pa. Then magiging, una uli natin gawin, tanggal natin radical. Then magiging 7 plus square root of 3x plus 1 raised to 1 half. Then, multiply natin muna d over dx. Ito, pwede mo na rin itong gawing 1 half. Pero yan, okay na naman. Gaganon din naman natin. Nagiging dy over dx is equals to d over dx multiply by 7 plus square root of 3x plus 1 raised to 1 half. The power rule, baba natin, magiging dy over dx. Hindi ko alam kung makasya yung solution dito. 1 half
7 plus square root of 3x plus 1. 1 half minus 2 over 2. Multiply by, ano yung derivatives natin? Di ba ito u pa din to? Okay, gagawin natin. Kaya let u mo muna siya. Let u is equals to square root of 3x plus 1. Then magiging du over dx na siya. Kasi nanap may du over dx yan. Ito, gagawin mo muna 3x plus 1 na nakaraise sa 1 half. Then, magiging d over dx x plus 1 half raised to 1 half. Then, magiging du over dx is equals to power rule. 1 half 3x plus 1 raised to, gagawin ko, minus 1 na kagad, negative 1 half. Multiply by derivatives ng u mo, 3. Then, magiging sagot mo dito bali ay du over dx is equal sa 3 halves. Tapos ilalagay ko na agad sa ilalim to. In 3x plus 1 raised to 1 half. Ayan na yan. Then, ang du mo bali ay magiging 3 over 2. Gagawin ko ng radical to. Square root of 3x plus 1. Ayan na siya. Simplify na natin. dy over dx. Then, bababa ko na to. Magiging sagot niya sa taas ay 1 times 3. 3. 2 times 2, 4. Then, copyain lang natin to. Magiging multiply siya sa square root ni 7 plus, ito inaayos ko na kagad, simplify ko na kagad, 3x plus 1. Yan na yung sagot mo dyan sa una. Tapos, ito pa. Multiply by square root of 3x plus 1. May sagot. Simplify. Pwedeng ito nandito sa una. Depende. Okay. So, ngayon, ayan muna yung video natin. Hanggang sa susunod na lang ulit ako magbibigay. Try ko ulit bukas mag-solve. Thank you.